Kumusta mga boss? Welcome back sa ating YouTube channel. Pasensya na kung medyo matagal tayong hindi nakapag-upload, medyo busy. Meron tayo ngayong gagawin na hamba. Magbubutas ng wall para lagyan ng pinto. Inuumpisa na ng trabahador ko para mabutasan na. Tips para paano ang technique ng pagbubutas. So ayan, pinubuksan na namin. So set up para lagyan ng hamba. So ayan, nagkakabit na po sila ng yero para malagyan na ng bubong itong ginagawa namin.
So, ayan, nagawa na rin yung lababo. Sink yan na mini sink lang. At matatapos na rin tong rib type na roof na to. Isang yero na lang tapos na. Ano ka masisip ka? Mika, ito ba sa akin? No. Parang binabato mo na ako. Tawan. Pero pwede palakot ka So mga boss, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Kung may natutunan kayo, please share and subscribe.